to be home. Sa ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikosod, oh, pati
3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Mabuha ito, mabuha kayo ito. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, magandang gabi sa Amerika at Europa at kung saan ka man sa mundong ito. Hello and good day to all of you. Good day, universe. Diri sa Cagayan de Oro, gloomy morning! Pebrero 18. I don't care if it's gloomy. It's a gloomy morning. So what? So it's a lazy morning. Shut up! Ito po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Tama imong gipang-greet, akong gitanaw sa atong fan page. After sa Pilipinas, ang mga taga Middle East ang atong mga followers. Wow! Hello po, tagan salamat. Nadia sa mga Dubai. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good morning, salamat kayo. Malipay ang mga Bisaya nga sila daw kumaminaw sa atong gahi ni May Morenara po daw sila diri sa Pilipinas o sa Northern Mindanao. Ang nakadiferensya lang kay mura sila na sa Pilipinas pero at least na sila kwarta dito. Kaya kato na diri sa Pilipinas. Ayaw may i-remind. Oo. Karon grabe karon wala nagi hangin kadugayan ang atong ikadlo kaning hangin nga atong isimhot diri na nanibayad. Dali mga karon sa bangko. Kanang sa mga application karon. Mag-check lang kag balance. Nanay 2 pesos nga bayad. Nya kung mag-ATM ka pila 18 pesos. Ta ang problema ko sige kag ulat ba kay nagihata nga kwarta check ka. Uy wala pa sige kay check way sulod nagka-negative na ka. Tag dos. No? Tagdos nga wanay libre karon bisag parehara kag bangko. Tuon na gani mo angal mga tao nga 5 ang katong ATM. Karon 18. 18 na. Maski bangko naglisod na. Ha? So kuan nabay unsa diha kanang pwede makulateral ang sa bang pamaagan. Akong kalawasan, pwede ba naman pwede service na lang, be. Kanang, do, bayarin mo yung loan sa kabulan, do. Sir, pwede ka ng service na sa ako i-offer bali 18,000. Nara? Na mo'y event ya, kanang, libre lang ko sa ka-hosting na das. Ano na Naba kayo pwede na ko ibaligya diha? Ano lang? Pero naman yung kahayag ho. Ang grasya naman, padulong na ho. Klaro na kayo sa TV-TV ho. Ayaw lang yun og surrender. Ayaw lang yung surrender. Ana lang. Alagi na siya bay. Na. Oy, wapata na human ani ha. Nga katong kani mga issue ani mga motorsiklo nga mga way plaka. Wala pa? Oo, wapata na human. Grabe naman. Ngano? Wala pa mag-move on na? Kay lalimang ka. Pero sila yung sa mga by art. Kanang unsa man gyud. Grabe po na si Senator nga Dick Gordon. Kana magyung ala gyud ang iyang himuon yun. Nga kanang di nagpinasahay ang problema ron nagpinasahay karon. Awa. Senador gibadlong ang mga distributor kay ngano man mo nga i-release magyud sa atong gingon ba? Ngano i-release magyud na awa pa man tayo na si plaka. Karon na po may na po ng mga distributor nga dili. Nagpa-process media. Ang LTO mo'y dugay kayo mo release. Pinasahay na sila karon. Sa gilangay. Mo yung po ng LTO nga. Usa nga, di ba dahil nga kung paghatag niyo sa mo alangan ugma dayon kasi kadaghan ana. Dapat kamong mga supplier, dealer, inyo na siya ngo. Kada na mo palit, submit. Kada na mo palit, submit. Inyo ang pumbultuhon. Di mga unsa tala, may mag-isa na, may mag-amo rin ng himuon diri nga giana lang lata. May magkanambro rin nagpapil ta, butangan na itong pintel-pin nga mo na rin na. May nana. So, grabe na pinasahay. So, pinasahay na sila karon kinsa man yun. Pero yun ani ba, kamong mga dealer, kamong sa LTO, naamoy, may mo pampakugon yung ulo. Ayaw ninyo damaya ang nagpalit. Kani palit ang motor, maura na ilahang mode of transportation, di man sama ninyo nga naamoy mga sakyanan nga di aircon. Ayaw na ninyo lisod-lisura. O karon,
ni palit ka ng motor, at least para magamit. Unya, 7 days na kutob ang grace period nga wa pa'y plaka. Tama. After 1 week, unsay na itabo. Naparahan mo. Uy, sa may sobra naman eh. Sir, dili man ako sir, sa LTO man na. Dili, 2 weeks na. 2 weeks na. Oh. Babe, kita si Munang. Uy, idol. Oh. Art Bundok Jr. Oh, ana. May talaga. Kabalo di ka mo motor. Dili, gamotor na lang lagi ka karon. Oh, gamotor na lagi karon, ana. Okay, listen man kayo, sir. Kay grabe man kayo na, sir. Mahal magsulinan. Dili, na. Uy, kuya, ikaw na kuya. Ay, kuya. Uy, Ursi. Ikaw na Ursi. Mga ana ba? Mga ana bitaw ba? Na dahil na diya. Bikil na dayon. So, ang ato dire, Mo nang ningon si senador karon nga istikton jud daw na. Grabe ang mga riding in tandem. Mo na ang gikabalakan. So nahadlok po ng senador nga sila isunod. Mo nang ningon si senador di Gordon nga kabalo mo. Pag ang motorsiklo walay plaka, automatic. Siko pon dayon. Way daga istorya. Dapat ba si Kopon dayon ang mga motorsiklo nga way plaka? Ang tubag. Oo. Para mapakgam ang riding in tandem. Dili kay sala na sa LTO. Malala langay-langay kung kwan. Na. Ay, ikatulo. Depende kung mo play pa og music ang plaka. Lahi man nga plaka pero ni bitok-bitok. Do man na ka version na ikatong short version na ikatong long version. Katong 45 o long play. Si Boy Negro master kaya na. Mo na yang mixing sa unang panahon. Di na mao nga plaka. Mo na depende kung mo play pag music kay kung di na mo play ang music sa plaka kay naliki na or nabagay balas kay mulukso na ang pin. Muna na ang ginagapa sa unang panahon ng plaka. Ay para kinahanglan ko magistorya ta diri masabtan sa tanang ages. Labi na 18 years old and above. And when we talk about 18 years old, kaning 18 to 25, wala kasabot no sige suta to. What's plaka? Oo, what's plaka? What's plaka? Oo, plaka ba Bisaya sa kanang frog. Plaka. Wala sila kala no? Basically CD. Napagay pa yung CD. Ang CD okay pa. Okay pa ang CD. Nagmini. Okay pa. Plaka, nagkaset tape pa day. After sa plaka, nagkaset tape. Ang uban po ng mga dili 91 na po kailangan ng cassette tape. Kato bang kumukanta nga, the green. Gikaon na day. And now the end is near and so I pay the good. Gapadayon gyapon ang pagatuki-tuki sukit-sukit sa Kongreso labot sa mga utang sa mga Lopezes sa DBP. Kita ko gahapon, doon na po si Marcoleta at saka si ano. Nakatrauma ko. Nakatrauma ko silang tingog. Ang ako ani. Di na nabayaran. Lagi mo sana akong napil na ako din. Pero kaniya kay mga unsa man tagi kami ka pamilya channel bay. Ana. Gobe ta kabalo ana. Lagi. Bisag dagko atong mga posisyon. Lagi mga tag-iya gud na. Kami trabahan pero gud media. Lagi. Kami executive ra media. Ana. May magkami tag-iya. Pero panahon pa gyud ito ni Cory. In fact panahon pa ni Marcos. Na sila utang. So wala days lagi pa sila tungod sa Marcialo. Ang una to wala gi unsa gisequester ang ABS-CBN dili tong sa Marcialo. Kun dili nay utang nga bayro nun sa bangko sa gobyerno. DBP. Oo. Nana ba? Unya pag abot na ni Cory gi kuanto gi pasaylo, gi condone. Tama. Nya nangutang na pud. Ana, di masyak pug ka. Unya way bayad-bayad. Mo na dia ang yabo. Unya kami ni Bernie gamay ra kay ang among utang diya sa kwan. Ginasingil mo kay Daimi. Oy, loko na kang Kuya Joey sa Kilayan. Ana. Uy, ay. Tabangi daw mi ninyo bi unsaon mangitag ka ng kwarta pambayad sa loan. Ana. Ko. Di namin gatubag telepono. Ang telepono ko na mo nang gisuksok sa phone. Di, ani man gud kay napod ba mga sama namo. Napod ba nga utangan namo ba? Sa tuwa napod. Unya pag abot bitaw sir, ayaw sa isulod ang cheque sir B. Sir, ayaw sa isulod sa cheque. Unya mao to imong gisaligan bitaw nga maopoy. Ha? Situd anay lang. God, dai pa sa daw B. Sir, maluoy ka nya pandemic man gud.
Kita ba ya maluluy unta nga tao po. Sige. Kanus aman ni inon lang taga sir. Mao na diaron. So nang tao kana domino effect. Nya kita pod na nga kuan ay nga damay sa ato ang mga kreditor. Katawag ko. Nakoy gindorso nga wa pa ko kabayaran silang gindorso. Pero gapanguwa man gyapon ko silang service, utangan ko sa ila. Oh. Na, sir, kumusta tayo mong bayad sir? Nandiyan nga, bayad sa mo para ibayad na po na ko balik. Ano ba? Ka-relate mo ani mga kagahi kaning amo ang experience ron ana. Oo. Mao bitaw nga bisan og pang-shave og pagpagupit anak ko. Di nakasapi sa Kasi gabi niyo nga design niya mong buhok. Mao na gyud di siya. Mao na gyud ni sa kanila makapon magpagupit. Sayang man pud ang 250. Nya kung apilon pa nimo ang shave 350. Yan napay masahe. Tapos sa pagmasahe ayun na yung masahe. Ayun na. Sir, kanang i-shampoo na. Dili okay na naligo ko gid. Ayun. Okay na. Yan na siya. Pulbusan na siya. Ayun na, pulbusi. Okay na ni. Ganahan ko nga design nga dagay mga buhok gagmay sa kuliog. As in. Grabe. Ha? Ay, nako. Alas 7:03. Ay, nigawat na si Haring Adlaw. Dagan Day Sara, DDS. Mo na ang bagong meaning sa DDS? Dagan Day Sara. Uy, naglalis daw mga ano. Uy, ang beauty queen nag-apil. Ay, lagi apil kay mga abogado. Kining, ang presidente, abogado. O si Ping Lacson, kaduha na sunog ron. Ana, ayaw pagpatakag interpret sa konstitusyon o mga senador lagi mo. Pero pulis ra ka, pag abogado sa, mga anak gud na nga dating. Daan ko palagi. Kailan lagi abogago na noon. Abogado ta. Para mo sumingin na. Ano ang mga ayaw kayo mo palabi kay ano, ang presidente abogado. He knows what he's talking and he's doing. Unya hadlok mo singlon ang Amerika. Uy, my God. Kaluod din nyo, oy. Ha? Di ba? Di man kay base na mo abot ng mga taga Mission Impossible. Isa ba yung Nadia? Mga koan. Ano ba? So, kanla ba, hadlok mo singlo ng Amerika? Hadlok mo nga makikpantay sa Amerika. Hey Joe! Pay us or else. Ano ba? Hadlok ka na. My God, grabe po mo ka ito'y, uy. Basi mahadlok talaga, basi kuha nila mga imported. You're so tuta. You're so tuta to the kano. No, we're just this is the first time nga naay presidente nga mo yun sa Amerika, you pay me or else I will unsa kanang sayang good art kay basig ipang-withdraw nila lang mga made in USA products. Hoy, second hand gubaon. Ginoo. Lahi pagid basta gikag states baya kagahi. Jesus, gamolds. Ana. Pero may lagi ng Amerikano nga mga products. Oy, sus. Made in USA. First president nga kaya mo ana sa Amerikano. I will the visiting force agreement. Ana. Apalo may kagagayan. Nagayuban mamaligya products ato. Sir, kulba ini. Made in USA ni. Dili na made in USA. American product ni. American product ni. Pag-ari mo, made in China di ay. Nike, made. American product. Pag-ari mo, made in China. Actually, ang raw material, Amerika gina. Ay so? Sa China lang gina-manufacture. Ay so? Ayaw na tatits. Natay na istorya. Filipino-Chinese. Sila yung nagpadala og kanang mga makina dito sa Panahi ba? Makinas Panahi. Tanan nga mga Ginoo ko yung mga mao ba ma'am? Oy. Amo ana nga mga produkto. Kami magpadala og tela kanila. Ana. Unya sila dayon. Ya butangan dayon nagmarka diha og kanang mga dila na to isulti nga mga MNS. Mga F Churva, mga L, ana, mga murag butiki, ana. Spencer Reyes. Ana. Street Boys man ito, dancer man ito. Ana. Butay nga ana, mga social. Pero kami ang naghimo, ana. Tinuod, no? Dito sa China. Shocking dito tanan, no? Pero paabot din mga butik. Dagko kayo, mga pang US. Oh my God, London. Kanabitong. Kanang Europe. At tingala ka sa design, America. mura naman ni kurtina, pero grabe ka mahal. Made of USA lagi daw nakabot. US brand. Pero ang nagbuhat, ang nagmugna, dito ra sa China. Ang tag-iya, Pilipino. Ang nagpadalag makina, Pilipino. Manginana lang siya mga kagahi.
Ingana na siya. So, Dili ba tungkol kay mo na inaanda na mao lagi. Ang culture na tawag ba? anak colonial mentality. Oo, tama. No? Kalabit mo abot nga sus ang Amerika ron o tanawa galisod. Dili. Nga tanawa ang ilang eleksyon. Mas grabe pa sa ato. Naanan mo si tag Hollywood ng mga movies nila. So, nindot kay ilang kuan. Number 1 kay sila. May kay sila mo pakgang sa mga sindikato. Gwapo lang muna nga atong... alam mo tanong tag Chinese movies. Yung kasabot. Arang-arang pa si Milber Yorte kasi silang pambuli kang attorney Alfred Gasyon. Sayo sa buntal. Hala, ang main haircut diri sa US Burn og Art, ayon ni Ma'am Joy Martinez, $12. Oh, pila na siya? 600 pesos po na siya, bay. Pila? 600. Oh, Ana. Good morning, mani ni Mina. Oo. Hello sa intanan. Lami kayo man ni Geraldine Joy Garcia. Good morning kaninyong tanan diha. Oho, ha? Ay, Lord. Have mercy. Ha? Magbalita sa ta mga kagahi. Unya ang atong paghisgutan karon taon-taon timan ikiniha teenage pregnancy. Ha? Dili unsa ni? Challenging kani. O balik kami. Adyan lang kayo. Ano na ito mga gahi nga balita? Nga dapat nimong mahibaw-an, mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi, dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod kanato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, para mas healthy and COVID-free, mapalit na kini karon sa mga nagunang drugstores and pharmacy sa Miss Oro ug Cagayan de Oro City. Ug kani mga detalye sa atong mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang usa ka sundao sa engkwentro sa Bayugan City, Agusan del Sur sa impormasyon nga gihatag sa spokesperson sa 4ID nga si Major Rodolfo Cordero. Girespondihan sa mga sundalo ang tao o sa mga residente nga dunay mga armadong grupo sa mga NPA ang planong manunok og heavy equipment sa mao nga lugar. Patay sa hitabo ang team leader sa usa ka platon sa 75th Infantry Battalion samtang samaran sab ang duha ka kauban niining mga sundalo. Patay ang usa ka 15 anyos ka lalaki human maanod sa suba sa barangay Kinamayan, Santo Tomas, Davao del Norte. Ang biktima na ilang si Rovic Istores nga naligo kauban ang iyang mga higala. Apan sa kakasug sa sug sa tubig nadala kini. Nakita patay lawas sa biktima nga nilutaw sa usa na lamang ka creek sa hilit nga lugar. Patay ang usa ka negosyanteng nakamotor human nakadasmag og kanding sa Matalam, North Cotabato. Ang biktima na ilang si Rolando Galope nga mamaligyaay og buwad. Nawala ang kini kontrol human nga mabangga sa maong mananap. Moabot na sa dulan 1,500 ka mga baboy ang gipangpatay kung gipangkatay sa Region 10 tungod sa talang kaso sa African Swine Fever. Sayang ba? Sa Cagayan de Oro ug Misamis Oriental, suma ni Regional Director Carlina Collado sa Department of Agriculture, ana-ana sa 400 ka mga hog raisers ang apektado sa ASF. Nakumpiska sa Bureau of Customs Region 10 ang mga smuggled nga mga sigarilyo sa Mindanao International Container Terminal sa Tacloban, Misamis Oriental. Nagkantidad og 50 million pesos ang mga nahisgutang kontrabando nga sigarilyo nga gideklarang mga furniture nga niabot di atong February 2. Kinsa kay tag-iya ani dapat may balaan nyo ipagawas kung kinsa tag-iya aron nga tiklo kung kinsa kani nagpaluyo sa mga smuggling sa riyon. Naipit ang usa ka lalaki sa gibangga nga forward truck sa usa ka poste sa Matina Pangi Diversion Road, Davao City. Luwas ra ang biktima og napaay na kini sa ospital o mandali kini na rescue sa abtik nga 911 Central Rescue sa Davao City. Ni surrender ang 11 ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Fighter sa Barangay Mitimbang Dato ang Andal Mintimbang, Maguindanao. Bitbit sa mga surrenderies ang mga high-powered firearms.
Nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Auring base sa forecast sa Pag-asa. Basin maglandfall kini ugma or Sabado ning simana. Gahi nga balita. Oras alas 7:12 na. Ito na po ang ating Buwelta ni Art. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Hoy, Junior! Asa na po ka magto, Junior? Basta Junior. Gahi, oy. Hatod ka na to kini sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorse sa mga espesyalista, especially sa ato ang doktora nga gwapa, Doc Cheryl. Good morning, Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ug ani ana ang buwelta ni Estin. Department of Education. Planong move-on o wad-on ang student summer vacation. Jesus, mura po nung apiklado. Kapakasyon maganimahan to drone. Maghilo mo niya ay. Ambot ka nung kagiwan ang una. Dapat tuloy-tuloy kayo. Kapakang patas ansab ang kasamtangang school year. Pero kini, ginamitingan pa kaya di pa clear. Kini para daw mahuman sa mga estudyante ang kinahanglan nilang mga assignment nga isumite. Imbis pa human sa Hunyo, ma-extend kani basin pa doong Hulyo o Agosto. Dunay mga mipabor para daghan pa ang mga matun-an. O ilang mga kahibalo, madungagan. Total, wa man sab daw sila gabuhaton sud sa balay. Kaysa tinud-anay lang ang katrabaho sa ilang mga assignment. Si nanay man og si tatay. O ang ginahimo sa mga estudyante, sa cellphone ra magsigig dulaay. Doon na po'y ningaab. Kusog-isog mi babag. Sumala nila nga maura man daw gyapon maski doon na extension. Kaysa mga gimbuhaton, mga ginikanan man ang substitution. Tungod aning pandemic, grabe, nausab ang style gyud sa sistema sa academic. Gipatuman ang distance learning, gi-provide sa teacher ang anything. Pero pautana sa mga estudyante. Naagid ba mo natun-an bisag something? Atong timan-an nga ang edukasyon is foundation. Alang sa mas maayo ug hayag nga kagaugmaon. Time. Kainibay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan. Bye. Miramax Grabe gyud kagahi. Pwerte cute kalami. Miramax Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Ay, alas 7:18 na nagbabalik po ang mga kagahi. Hilas King Bernie Bitok Bitok. O inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Junior. Oy, nagkadala ko sa ni-greet ni sila, taga Carmen. Oh, Morning mga tigputos. oy, kuna, mga butante ni mo na. Oy, pagila. Nya, mumuluntir daw sila nimo pagdagan nimo og kagawad. Mo volunteer, mo donate po kapil. Oh. Hello dia kang Ma'am Emily, kang Marivic, Melissa, si Gigi, si Mercy, si Dolor og si Jason. Mga yan po ilang mga kalag. Mga volunteers kani sila ni Kong Clarex og Vice Kikang. Mga kuan din sila, mga followers na Followers sa trio, grabe MOR, kayo. karon na nasa home radio. Salamat Ana, po. oy, gasubay gyud mi ninyo Art og Burn ba? Bisag asa mo muagto. Bisag dito mi sa kugon. Salamat. Time sa importante kay ni atong pagkahisgutan mga kaigalaan, mga ginikanan paminaw. Mga kagahi, Patuski. niaging semana ha? Oh. Na-report sa POPCOM or Population Commission sa National Capital Region nga dunay usa ka 10 anyos. As in, akong utron, 10 anyos nga batang babae Nga nahimo ng nanay. nga dunay anak, Ginoo ko. Base sa pagtuon nga usa ka napulo sa kabatang babae nag-edad og 15 to 19 anyos ang niagi na pagkamabdos. Paminaw. Og dunay anak. 1 out of 10 sa mga minor di edad, nanay na. Ay, Ginoo Ginoo ko, ko. Lord. Isgutan na ko nato sa karisgo ni. Oh. O makauban nato karon pinagi sa Zoom ang usa ka gwapa nga bigay ni. Gwapa ni. Kaila ko ani, kaila ko ani. Close me ani. Ha? Close me ani. Wow. Oh. Siya po ay Si Dr. Liova Digia. Yes. Usa ka OB-GYN and medical specialist sa J.R. Borham General Hospital sa Cagayan de Oro City. Good morning, Doc Liova Mare. Good morning. Hey, Doc! Magandang hapon. Magandang umaga. Ano ba yun? Oo. Doc, kabalo. Magandang umaga po. Kabalo. Sir Art. Kabalo na ka magbisaya, Doc. Kabalo na. Hawd na. Straight na magbisaya. Straight na. Yeah, pero kung mag-explain, dili makalikay, maka-Tagalog or English, gyapon. Sige. Doc, kumusta na po kayo? Anyway, ito nakakagimbal na balita mula sa POPCOM at lalo na sa iyo na advocate ka for the protection of our teens, especially the girls. No? Ito si Doc Liova. Doc, ano ba ito nangyayari ngayon? Sa SWS survey galing 59%. Ng mga teenagers nabubuntis. Yes. Grabe. Nakakabahala naman ito, Doc. Ano ba nangyayari ngayon? Nakakalungkot po at nakakabahala. Actually, hindi nga po siya teenager kasi 10 years old, di ba po? Oo nga, tama. Baby pa yan? Baby pa. Childhood years pa po yan. Oo. So, mataas po talaga ang delikado kung magbubuntis ka ng mga ganyang edad. Bakit po? Kasi yung mga panahon na yan, dyan pa lang po nagde-develop yung reproductive system natin. Nagsisimula ng 10, matatapos ng 14 years old. Pero that doesn't mean nga tapos na yung reproductive system mo, mature na siya, pwede ka nang magbuntis, no? Aside from the physical risks, so what are those? Kasi po, ngayon pong ang normal po na state, no?
ng Opo. isang babae, hindi po buntis. That is our normal state. Aha. Once you get pregnant, this is already considered as abnormal state of our body. Ah. So if you notice, wala siyang problema nung kabataan niya, hindi siya nagkakasakit, hindi siya na-hospital. Pero ngayong nagbuntis siya, doon na nagkaroon ng allergy, nagkaroon ng high blood, nagkaroon ng diabetes. Kasi po, this is new, this is something abnormal for her body para mag-compensate siya, para ma-maintain niya yung pregnancy niya. So what more kung sa edad na 10 anyos, no, na kamulo pa o develop ang iyang reproductive system. What more? So mas mataas ang risgo. So during her pregnancy, yun nga po, pwede siyang magka-high blood, pwede siyang magkaroon ng diabetes, pwede magkaroon ng allergy, Or can cause death. Yes, definitely po. And then Tapos wala pa man ay buot duk in town. Uy. Yes, we are just talking of the physical state, sir, yung health lang niya. Okay? So pag manganganak na po siya, ang psyche, Ana, is she prepared for the pain, that tremendous pain towards labor, during labor? Tama. At saka po, yung kanya pong physiology, yung kanya pong anatomy. Siyempre po, maliit po yung katawan niya, di ba? Hindi pa, yung balakang niya, hindi pa rin malaki. So, ang taas ng tsansa, kung malaki yung baby para sa katawan niya, mataas ang tsansa na masesesaryan, which is mas madami pa pong risgo kung masesesaryan. Imagine po, 10 years old, masesesaryan. I mean, the possibility is there. Hindi ko po alam kung ito pong 10 years old na po ito, kung nasesaryan siya. Pero I would just like to share sa amin po recently, may 12 years old po kami. Dito sa Cagayan de Oro yan, Dok? Yes po, sa JR Hala. Bora po. Meron po kaming 12 years old na nasesaryan po kasi po nag-convulsion tungod sa hypertension during pregnancy. So, nakakalungkot, masakit sa dughan, no? Na labi na tayo, meron tayong mga anak na mga babae, mga bata pa, na ano kaya ang feeling ng isang magulang na ganitong state nila na dapat at 10 years old, ano lang po ba ang ginagawa? Naglalaro. Nag-aaral. Maglalaro, mag-aaral. So, Dok, technically, Dok, no, kung magsugo na gid og menstruation, pwede na gid siya maboros, no? May maagang nagme-menstruate. Yes, sir. Di ba? Basta po, meron ng menstruation. Ano na bang mga average age kayo ngayon na nagsisimulang nag-menstruation, Dok? At sa Pinoy po sa mga 12 years old. Pero 12 years meron old. po mga 10. No? Pero kasi po basta yung tinatawag po nating puberty, no? Yung puberty stage. Basta nagkaroon na po ng breast budding, yung changes sa breast. After 2 years po niyan, magkakaroon na po, technically po according to studies, after 10 years po niyan, after 2 years, ng breast budding or breast changes, pwede na po siyang magkaroon ng menstruation. And the point na magkaroon na siya ng menstruation, meron na siyang tinatawag na ovulation period. Maglalabas na po siya ng itlog. Ang problema nito, Dok, kasi, sige po. 'di ba? Ito usually yung 10 years old, 12 years old, basta mga below 18 years old na these are still children by law, no? Yes. Ang tatay nandun din sa mga 12 years old, 13 years old, 14 years old, nakabuntis sa kanila ng mga lalaki. Siyempre, ganyan din yung edad. Isa Por pa Diyos, po yan por sa santo dolor. Actually po, yung pong kinikwento ko sa inyong 12 years old, ang iya pong uyab is 13 years old. Ay, pag-sure mo diya. Statistics show po na tama po yung nakikita natin. This is the reality that we are facing now, although very frustrating and very heartbreaking. Pero that's why po, dito po sa Cagayan de Oro, we already have programs. We have already seen these concerns and these issues. Sige po, ano po ba ang pwedeng gawin natin bilang mamamayan, both government, no, and private sector, including the media, na itong mga bagay na to ay mapipigilan?
Okay po. We have Cagayan de Oro in particular has its integrated service delivery network regarding AYRH or Adolescent Youth Reproductive Health. No? So meron na po kaming kumbaga networking. So private and government sector. So who are the members? APCOM, City Health Office, JR Borja, DepEd, no? Yun po. So doon po, of course, we have this meeting and we create programs for these teams, especially po ang ating pong city government. Actually po, meron na po kaming mga ginagawang mga media para pong information dissemination. No? So if you notice, meron tayong Atinto. No, this is from the city government. So naka-Facebook po 'yan. We have doctors. I in particular speak of the physiology and anatomy of a teenager and what are the risks of teenage pregnancy. So nasisimulan na po natin, no? Pero of course, we have so much to do and we need the cooperation of these groups. Lalo na po ang DepEd, actually naka-mention po sila na this is part already of their curriculum. So everybody is doing their part. So sana lang po, of course, there are still challenges. We are going there. Pero sana po, in time, mawala na po itong Dok, hindi kaya Dok, mas mabuti kung kung sa bahay magsimula yan. Kasi di ba matagal na yung pinupush na sana dapat daw elementary pa lang topic natin, mga sex education na, di ba, mga ganon. Ang tendency, siyempre kita mga parents gaya ni ibang maginikan, di ko dito magsinag mga binastos na. Kinsa man day magtudlo sa mga bata. Mo naman dito magsinag mga bata. Mga binastos na. Mo nang dito mo istorya sa yang friends, yang friends. Actually ngani maguna na. O yan, ani pud kasagara na maginikanan. Ayaw mo patakag may anyang mga bata, kasabaan, mayan. Kabalo mo dapat friend mo sa inyong mga anak. Especially ka ng mga teenagers. Labi na kung mangutana na abot sa mga yan na puberty. Pagino mo na, kabata pa ninyo, mo ninyo, kabastos yung mga bata ninyo. Oo. Reality po yan, pero ang sinasabi po natin, of course, education starts at home. Pero reality din po na we are fortunate, no, kita, I know, Sir Art, Sir Bernie, no, na tutok tayo sa mga anak natin, no, we can give them time. Pero mas marami po yung disrupted na po ang family dynamics. So marami po sa atin na nag-OFW. Noon po ito, before COVID, nag-OFW, parehas na parents or nagbulag na ang parents and then the grandparents take care of their apo. So yung pong tutukan, hindi na po talaga nagagawa. Ngayon naman po na nagkaroon ng COVID na nakauwi na, nandyan na yung nanay and tatay. So sana po, no, this is a time for them to bond na ang school is modular so they can teach their children. I-grab ang opportunity na ganito, no? Yes. Doc, yung bang 12 years yun na kaso, ano yun? Alam ba ng mga parents yun na nagkaroon ng boyfriend something? Or nagulat na lang sila na nabuntis yung bata? Actually po, sir, ang story, is lagi daw pong wala yung parents kasi nagtatrabaho. So, yun po yung these are the challenges po kasi this is already within the family, no? Na siyempre naghahanap buhay yung parents. Hindi na po, so sana may matulong tayo, no? Pero kung ang family dynamics medyo hindi na yung ideal, so doon po nagsisimula na yung problema. So, yun po. So, we can do only so much like sa health, nandito kami. Ang government is also doing that. So, actually, sir, sa amin din po, meron din po kaming una na 12 years old din po ng anak, normal lang. Pero 10 years old siya first actually got pregnant. But she had her miscarriage. So, actually, yung 12 years old na yon, pangalawa na po na yun. Oh my God, adyan lang. Sa 10 years old, nakuhan, tapos nasundan pa rin pagka 12 years. Ano ba yan? Opo, yun. So, marami po tayong concerns ngayon actually sa teenage pregnancy. Doc, Doc, are you in favor of, providing, since hindi naman natin makukontrol, parang sa US na lang, parang sa West, na, example, artificial contraceptives would be
very available and free. Is that possible? Actually, sir, we are already doing that when we had family planning services in KRB since 2016. So, kahit marami pa pong issues noon, no, the RPRH law. So, ang ano po is pwede po talagang i-offer. There are services that we can offer, no, for this teenage pregnancy, especially the long-term artificial, no. Pero of course, we still provide kung gusto po mag-natural family planning. Pero sa ganito pong edad kasi, ang ila pong pag-iintindi, no, ang brain function din po, baka hindi pa nila ma-comprehend at masundan yung natural family planning. No? Kasi bata pa yan eh. Kasi bata pa, tama. Bata pa eh, oo, 'di ba? So ngayon ang psyche is concrete thinking yan eh. Hindi mo siya analogy, hindi niya magigets 'yon. No, so mas maganda na you give her the choices. No, concrete na, tapos sasabihin mo sa kanya na langga, kani ang pinaka sa ako ba kung akong pangutan-on nimo, kani yun ang pinakaangay sa imo ang long term. Pero we have to consider, sir, kay these are minors. Dapat meron pong significant other, immediate significant other lagi po sa tabi niya. Na parent, for example, or guardian. Parent. Basta significant other po. Kasi po, hindi po siya pwedeng siya lang po ang pipirma. Nandun po din sa batas. No? Ang RPRH bawal yun. Yes, kailangan po, meron pong significant other na 18 years old and above. Hindi na po minor. Mo nang gingon kagahi art, og dok, pag primero na borosan, aksidente. Sige, aksidente. Hala, after 1 year na manghuran, di medyo tinuyuan na. Hala, nakatuluhan. Ahabi na gid ang tawag na. Habi na ha. Gahi, oy. Unsa naman nung nagsagunso na may noon. So, Doc, ano pa yung mga programa ng, lalo na ng society po ng mga doctors ngayon para at least man lang, no, with POPCOM, itong agency collaboration para at least man lang mailigtas natin yung ating mga teenagers from unwanted pregnancies. Okay. So, unwanted pregnancy, actually po, ang mas tinututukan actually na, kasi po, pag buntis na yung teenager, no, wala na po tayong magagawa. Ang thinking na lang natin, ang goal natin is, para luwas sila, no, hindi, luwas na mga anak, both are alive upon discharge. Yun po yung goal na namin, no, bilang mga doktor, no. Pero po, mas maganda po sana yung nandun po tayo sa prevention. Yeah, di ba? Siguro, Dok, isa sa mga hadlukon ba? Kabalo ka ba nga lami na karon pero perting sakit na sa imong kaugbaon? Sige ka, kung bata na baka kung masisaryan ka, ang hiwa gikan sa agtang padulong sa tiil. Sir Bernie, we have that training na hindi po kami you don't treat them na parang kailangan tatakutin mo pa, no? Ganito, Dok. Hindi siya pantakot. Parang economical ang reason niya. Yun po. Gatas, magkano? Paano pakainin yan? Yeah, let me share to you my experience. Sige, Dok. Sige, Dok. Back in 2015. That was about 5 years ago lang, no? Yes, nagulantang ako kasi meron akong 14 years old na nagnormal ng anak. Hindi, kung titingnan mo siya, sir, hindi siya mukhang 15, malaking bata eh. Well developed, kung titingnan mo, akala mo adult na. So, nung nalaman ko, nilapitan ko siya, nandun pa siya sa delivery table, no? Sabi ko, Dangga, kanang ready na kamay mong mama. And then, ang iya tubag sa ako, with confidence ha, ang iyang tubag sa ako na, dahil naman good ang mga kabatanunan karon, ma'am. Ano siya? Sabi ko, okay. So, ako, kanang murag bitaw, kung anak ko lang to ba? Kung anak ko lang gisagpa na to. Murag labi yun, ba? Pero, syempre, yun nga, we were trained to do such. So, sabi ko, oo lang ga, pero kanang, ikaw ba, asa imo mga parents, bulag na daw. Kinsa imong kauban, ang akong lola, sabi niya. So, sabi ko, ikaw, okay ra ba sa imo na inani pod nga edad? Kay baby girl yung anak niya, inani na edad, imong girl.
manganak na pod. Unya, kinsay magpaaral sa iya ha. Kinsay magpahuman. Usay trabaho nimo, darling. Usay trabaho sa imong partner. So, sunod-sunod na ba na pangutana? Dito nagkaroon ng realization. Yes. And then, yung confidence niya, yung pagkakasabi niya sa akin na lahat naman good ang teenagers karon. Oh. So, yung confidence niya nawala, nag-soften yung face. And then comes, it dawns the reality. Oh. So, yung mga ganun po na mga approach. Ay, Lord. Oo. Pero, Di man po pwede nimo ipadakop no kang kuan kanang pakasuhan nato kang attorney Alfred Gasyon no kani mga lalaki nga nakapabuntis og minor nga parehas lang minor no. Well, hindi pa po yun inaano ng batas. Isa pa po yan sa medyo sad, sir, ha? Kasi po, apparently, like yesterday, we have a 15 years old second pregnancy. The first was also miscarriage. Ang partner po is 30 years old. So, yung mga ganito pong challenges na hindi mo, di ba, dapat ang statutory rape po kasi is 30 years old daw hindi kinasuhan? 30? 12 years old po yung below kasi sa batas na pwede mo siyang kasuhan ng statutory rape. Pero apparently, gusto nilang itaas to 15 to 16. Pero hindi pa po napapasa. So yung mga ganito pong mga issues na nangyayari, parang your hands are tied. Tapos, dapat, magpatabang taning attorney Alfred Gasyon. Saan man siya winanib eh? Ha? Di na mo gisay kung wala ang papa na bulang, mangitag father figure. Tamusalo din yung mga 30. Yung security. Oo nga. Sumusalo din ng 30. O, nay ko, nay atag-hatag. Dok, meron ba kayong mga ginagawang mga symposium, seminar, sa mga ganon? Or maybe sa online na approach dahil silang lahat ay nasa online din. No? No? Ngayon po, sir, that's part of yun nga po, yung atin to, meron tayong mga schools na ni-invite, marami po sila. So, ang next po natin, kasi to mga nag-aaral po, yung out-of-school youth din po, gusto po din namin, that's part of our Or program. gawin nating nasa TikTok yung information. Kasi nasa sa TikTok lahat. Nasa sa TikTok eh. Yung mga wag movement ba? Yung wag muna, maburos, wag, mahal, ang bigas at gatas. Ganun. Dapat ganun yung upload. Andun At sila. wala kang trabaho, animala ka. Doc Leo Badigia, maraming salamat po sa oras niyo po. Makita-kita po tayo next time uli. Pag-usapan natin to, yung mahaba-haba ang panahon, Doc. No? Yeah, we have so much to share po about teenage pregnancy. Kulang po talaga ang isang oras. Kasi kami ni Art, may mga babae kaming mga anak. Diyos ko po. Ay, malinis palagi yung aking 45. Maraming salamat po, Sir Art, Sir Bernie. Thank you, Maridoki. Okay, God bless. God bless kay po. Paring Jerome. Ingat po kayo. Thank you. Wow. There we go. Naku. Hello, Colas, Kyle Zimmerman, man. How are you, man? How you doing, man? Oy, after igrit ang mga taga-Popcom. Mga taga-Popcom! Jesus Mendoza, good morning. Gamaliel Gonzalez, hold the parents liable. Tama. Oo. Problema kay busy lagi ng mugas. Di gibiyaan kay sawa tayo makaon be. Ay, tana may imbita na itong mga taga-Popcom sab ato ng istoryahan mga boss. Ay kana mga unsa na. They are the professionals para ka na istoryahan. Dapat rin na sa gahi ni Bay, mga taga-Popcom para maano. Pero gwapong suggestion, di ba? TikTok. Dito na. Pwede TikTok. Dito na. Himuan na to ang Popcom, ana. Oo. Tagalos ng idea. Nana, no? Okay. 7:41. Mubalik ang gugmang giyahak ni Bernie. Bitok-bitok. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax.
Max. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong mas kama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Oras! Sige dyan, nawala mo na pakpak sabi. Pakpak! Unsa man, dapat tama, no? Ang mga bata karon sige TikTok. So, ang dissemination of information sa mga ingani, iagi po og TikTok. Para makita po nila. Actual kabalaka ng mga anak na tumaning mga babae. Unang akong pistola diha. Sinaw kayo. Sinaw kayo na akong pistola. 7:45 sa itong oras ang ating gugmang giyak serye atid sa atin ng Biramax Capsule! Biramax na nag-wedding anniversary kagabi akong silingan. Medyo bata-bata pa kayo og asawa. Giwitikan din ako Biramax na brad, okay? Anniversary din ninyo ha. Naro. Ang banag asawa. Ma'am, hello ko na ka Ma'am Jinky sa JB Pharma. Kapangita pa may og pharmacy nga mabutangan na to diya sa may Uptown. Kay dagan na kapangita ning Biramax sa Uptown ha. Oga, syempre ang atong Biramax capsule 100% herbal ni siya. So ay mo kabalaka. Safe and effective. FDA approved. Boss, mag-Biramax capsule na. Di ka maulawan na ni. Gabi hantod buntag. So katong sa mga inyong mga angkol, mga tiyo. Gwapo ni pang regalo. Ibutang lang ba? Iputos naman na kolo. Biramax capsule available po sa Save All Pharmacy, sa Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bisitahin sila diya. O siyempre ang atong gugmang yayato din sa akin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Gabi kay nakikaon naman sa ko. So para dili koan, para katong mga tinaguan diyan para ma-release, mo ni siya TCK.
Search lang ninyo sa Facebook, tck.ph. Pwede mo mag-order diha online. I-deliver nila sa inyo ha. Pwede sila cash on delivery. Kung na mo yung mga nanay, mga tatay nga medyo nagproblema kay morag constipated, murag dili diretso makalibang, ana, mao ni siya ang pinaka-the best. Fruit and vegetable fiber juice drink ni siya. Gwapo kayo mga kombinasyon ani, mga prutas, mga gulay uban pa ha. O sa paigulatan, palit na og TCK, the King of Colon Cleansing. Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver Lito Inigasaro. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging hot rod. Baray, good morning sa intanan. May buntag to all the people listening right now. Good morning sa inyo. Kulbagig alot bay. Bura magsilimwel gunda. So akong paghangyo sa katawan ay bura mag-police chip. You respect me. Gwapo kay alot bay. Kisa man ano kisa. Imong uyab ana no? Ha? Imong uyab ni na. So, gato ko sa Ibil Salon gabi. Nauna na ako latest model na sad karon. Kami lito ana kimi kay kalot ni. Timing kay wala pa yung wala yung color. Pink ang tatawa ko yung pa-color kay favorite color naman ako. Sige, so ang imong Litos quote of the day. The most common way people give up their power is by thinking they don't have any. Sige daw, sige ha. The most common way, ang labing maayo nga gakahitabo sa dalan, people give up their power. Daghang mga tao nga kanang give up kanang mobiya. Give up man. Their power sa iyang kusog is by thinking they don't have any. What do you mean thinking? Sa iyang isan sa iyang mga huna-huna that they don't have any. They don't have any? Wala iya ang huna-huna. O sana po ka wala ka may nungdanon nga Litos quote of the day. Oy, by the way, good morning na ko sa Jeep First Band. Kana sila buyang naminaw na sila sa kanang sa Aegis ba, driver na sila mga Aegis band. Ay, hello sa inyo mga boss. Good morning sa inyo. Kung happy birthday day, Ma'am Vit Ben Brazo. Ano siya pa? Ben Brazo. Ben Brazo? Why pizza na? Ito na po ating letter for today. Agay cool. Kagahi Bernie o kagahi Lito? The hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mundo How are you both of us? Tana okay rin yung panlawas. I hope you're good buddy. Og tana faithful mo sa inyong mga asawa. I hope every one of you you're faithful in your wife. Dugay ray. Kani adto pa until now. Dugay pa pagsugod pa lang faithful na mi. Sa sugod, hambugirog yung kayo si Cardo. The starting that all, Cardo is boastful. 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 Yeah. Boastful. B manggol, B. Boastful. Boastful. Yeah. Pero sa kadugayan, nihumok na ang akong kasing-kasing. Or the how many, what do you mean kadugayan? Until such time, there's smooth in my heart. Kasi smooth, hamis mo ng smooth. Humok ba ni soft? This soft, muna sa ispaday. Hard or soft. There's what do you mean kadugayan? Or eventually, there's a soft in my heart. Yeah! Sa iyang pagpanguya, murag na develop na ko. The courting me, there's a developing. Okay nga na ito mo. This is the starting of love life. Oy, sir!
Good morning, sir. Nga naman tayo mong chinilas do, nabilin mo tos balay, tos pikas. Ha? Giato niya yung chinilas di mo. Gitangag siguro sa iro nato, sir. Ang duwag lugar ka sinilas ang gitangag. Kapano niya ka ng iro nato nga magdula-dula? Balikan na po siguro niya. Basigin mo na po lagi. Tripan ng... Ha? Argas. Tripan na po mo ng chicks niya pikas siguro. Wala, sir. Do, Sir. kapila na ta si balik-balin ng subdivision do ba? Oh, sir. Matag subdivision do. Kakaburusan yung bayar ba do? Ha? Sumbong tagas Popcom do. May galing kay mga... Tas-tas na magkagidad, sakto sir. na edad no. Doon dahil lang yung pagka-member sa mga tiramid. Di ba di yun nataka nga? Bungkaga na inyong grupo nga tiramid. Sir, giundang na mga bata-bata. Sir, karon 58 naman. Anong dito ng mga sidaran do? Ha? Anong dito ng mga sidaran? May ito, sir, kaya alawan, sir. Ang batan nun de. Ha? Ang batan nun. Kalas kay Glod, sir. Mutik sa gabi ko, sir. Ha? Mutik sa gabi ko. Dayon. Maingon siya nga, Honey, asa ka? Wag ko'y Lord. Ana, Dayon, mulodain ka. mura pa na istorya nila, sir. Do, bantay lang do. Imo nang gatripan na pikas? Wala, sir. Yagas mo, sir. Kani nga na akong, sir. Mutrip, anang dagway. Ginoo ko, Diyos Maria Jose. Ay, naman to na mula ka na do. Kaya makita pa kong asa mga kabayaran ni Paralon do. Sir. Kaya kong asawa do, wala na gido. Sir, kanto na yung, sir, yuta. Prinda na to, sir. Wala niya. Kaning pakoko na to na hugaw ni basta paita ni do. Basta nagkakaila do, biya sa mga pangutangan ni do. Sir. Dagan nagkapaningil do. Napay OIC. Napay sakyanan. Dagan na kayo do. Sir, prinda na. True to life na do, di na ni drama do. True to life na do. Prinda na, URCR, sir. Ha? URCR. Dugay na nakaprinda ng URCR. Kanaya akong sing-sing ro kay ABCB no kaning kwintas. Delikado ni mga pipila ka adlaw karon. Ano ba yun, sir? Mura dito ni sa sabay pawn shop karon nga dakong dawat. Ha? Dito to sa Palawan, para walang hassle. True to life na nido. Basta nagkakilala. Tino na drama, sir. Di na ni drama do. True to life na nido. Di na drama, Oh, sir. di na kayo do. Ang asawa do. Action na ni mo galok do. May atong bayro nun. Wa. Wala na, sir. Mukok na din. Ina na, nuktok, sir. Kisa to, sir. Wala ka na do. Yung mga asawa to, nuktok, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Ayo, sir. Hoy, kadugay ba nimo? Ay, galingasa kay dugay kay kong kamatay. Lami kay kong katulog. Kana, ako'y mabantayan ba na? Lagi, usa ka laki da sa inyo. Asa na inyo ha? Kanang tambukon nga laki. Maninood po dahin ka. Ako ng tarbante. Boy na ako na. Amo ba? Muna akong gasugo-sugoon. Burog mas amo pala isag naong kaysa imo ha? Sa kasagara mo sa tarbante, piling na dato. Amo ba? Ano ako nga kwartahan, mag-shorts ra. Mo gali mo. Magisi-gisi Tinod na. t-shirt. Kasagara mga kwartahan ka ng t-shirt. Ana, magtiwana, magchinilas lang. Kanay ubang ka ng driver lang. Pero sus, grabe kayo maka-outfit. Murag sila kitag-iya. Tanaw to akong boy. Basi, siguro na itong soft drinks, nag-long sleeve. Tama. Nag-necktie pa. Tinod yun. Uy, kanang, katoy mo sige ginahangyo ba? Kumusta man to? Okay na to. Ha? Okay na to. Kita na? Yeah! Wala pa mapakipot sa kuy. Kulang pa Kulang pa Imong panit ba, Miss Jo? Malamala. Wala si kay lotion, no? Nabantayan yun ni mo, uy. Mag-order kong lotion para sa imo. Ha? Tapos, murag wala kay di kay ka mahilig mga place imong dagway. Di magiko ka nang inga nga klase. Kay kanya ko, natural beauty lang ginisya. Abigay na kong dato ka kay daghang kay gayelo sa imo. Apil imong ngipon. Abi na kong dato ka. Lagi pang insulto lagi ka. Kasi ito ba siya udlot bayabas day? Ingon ka, love ko nimo. Imo lagi Dili, istoryahan na makas tinuod. Kabalo ka, murag gadwado mo ko sa imo. Murag chick boy makay ka. Ha? Kanas sabi gina. Pero sa ito nila kanay mong naong bitaw, kundi lang bitaw mo sandi kanay mong bag-o ni mga sakyan nga sinaw. Kanay mong naong sus pag construction lagi nagnaong. Ano man may mga dato. Good murag wala kay may mga lagi pero atanaw palayo kay mo sakyanan. Bati yung kay naong. Idol-dol do si mo sakyanan. Gwapo kay katanahon. Nagay mga anak nga beauty nga kung layo sa sakyanan bati kay naong pero kung makasakyanan na mo gwapo. Tanaw ni mo sa akong dagoy antas. Kisa mo kay tarong nga tao nga pink ang jacket. Muna mo na akong favorite color. Kaysa ragay ko na laki bayot na lugar na. Tapos ganahan ko si mong alor. Murag yung police. Imong ilong. Ha? Imong ilong. Wow,
Brad Pito. Ala, oy, kanang ikaw ha, basig dagang kay ka mga di makagagasukol sa mga highway patrol group. Ako wala na nito boy. Kaya ako biya kay gusto biya gino kanang ang kinaiya biya gyud. Kanay mong naong apiki man gyud. Kami jud gaganan ko ani mong sakyanan pero akong gusto kinaiya biya gyud ha basig gasukol ka. Kadumdum ba kagi para ko nila to iskadlaw? Bihib gyud kay ko. Baka musukol. Wala ingin sila nga kanang sir na kay ORCR. Na sir. Akong dumduman mo good sir ang CR tora sa mong balay di na ako madala. Sa joke na kay mga tawat ha. Joke na. Hay. Sige na lang, Kita na? Kay 2 minutos na lang. Kita na? I love you. Sige na, oy. Sagot na taka, eh. Salamat! Unyang alas 11 ha. Atos balay ha. Ang git. Waswasan ako daan. Ang git. Di nakalak, pero ang yabi na dito sa ikatulong nga bulak. Dito na ko ipansa ka. Sabihan ako niya. Sige. Waswasan ako daan ha. Hugasin na. Hingaon na ka. Bantay. Waswasan ako ha. Hugasan ako. Ang gulay. Ang gulay? Hugasan ako ha. Hugasan? Hingaon yun ka. Sa gulay? Sa gulay ka. Sa gulay kita. Apit ko sa'yo. Grabe gid akong waswas, mga kagahi. Ug tinuod gid nga hingaon gid kay si Cardo. Wag gyud sami. Kahilim ko siyang mga fresh fruits. Mao di ay. Happy anniversary! Sino? Sis Maris and Bro Harold, the fireman Kabasa. Oy, brother! Bro Harold! Ug happy birthday! Sino na birthday? Kang Beth Buenbrazo. Happy birthday! Kanabang braso dol ba na sa abaga na? Sa to sa motor, sa tong ato ang Paul. So mo yun ba mo anang embargo na diretso? Ingon ang 41%. Isugot sila? Embargo diretso pag walay ko embargo. Ayaw mo gawas kung wala pa mo'y plate. Na lugar. Tapos ingon ang 30%. Dili kay salam ko na sa LTO dugay kay mo hatag og plaka. Nagpalit na ba mi ani ta nagsugo na migbayad di lugar na mo gamiton. Ingon ni Gamaliel Gonzales, mga sirs na ba'y Biramax diri sa Laguna. Hi Ma'am Jinky sa JB Pharma, good morning. Iyagi lang naglasada. Oo. Unya, ang katong depende kong motokar pa ang plaka 23%. Napoy ni sakay sa akong plaka. Well, mga ito naglangkom sa ito ang programa nining buntaga. Magkita-kita na po kita ugma pohon susamang takna, susamang istasyon. Timan ang katawan nga doon ay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa itong katilingban. Kini yung sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Timan Namba na nga gahi sa uban. Di naging mulingi kini si Bernie Bitong-Bitong. O kini ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing.